Hey peeps! Welcome again sa aming channel. Ibibigay ko sa inyo yung recipe ng simple na Greek salad. Unahin natin sa vegetables na kakailanganin natin. As you can see, meron tayong lettuce, and then bell pepper, thinly sliced. Then we have our tomatoes. And last, sa ating vegetable is onions. Ginagamit ko sa Greek salad ay red onions kasi mas masarap yung lasa niya para sa Greek salad. Yung white na onions, medyo manamis-namis siya. Ito medyo may anghang siya ng konti. Para mas mahalo natin yung salad natin, I'll be using my hands. Doon sa 4 na ingredients na nilagay natin, mag-a-add tayo ng cheese. You can use regular cheese. Yung ibang ginagamit nila cream cheese. Pero ito, regular cheese lang yung ginamit namin. And then, optional, kung gusto nyo dagdagan ng parmesan cheese. Now, I'll use my hands para mas maganda yung pagkakatos sa salad. Wala pang lasa ito. Ang magpapalasa dito, yung dressing na gagawin natin. Hinahalo lang muna natin yung mga gulay and yung cheese. Now, we'll move on sa ating dressing. I'll be using 1 cup of soy sauce, then 1/2 cup of vinegar. Meron siyang saltiness and sour na lasa. Then, we will add 2 tablespoons of oil. You can use olive oil or vegetable oil. Ihalo natin dito. Then, meron tayong peanuts. Yung mga nabibili lang po sa mga suking tindahan ninyo. We'll add 3 teaspoons of sugar. We'll add 1 teaspoon of dried parsley or basil. 2 teaspoon of black pepper. Mix natin. Kuha na tayo ng salad natin. So that's it for today para sa ating Greek salad, and enjoy the rest of your day. Thank you.